precautions muna, Luxers. Ayan, so kukunan pa rin tayo ng temperature. Ayan si ate. Ah! Joke lang. Joke lang. 36.4. 36.4. Ay, ganda. Ganda. Then of course, ayan, pagkatapos tayong kunan ng temperature ni ate, sulat natin yung details natin dito. Alam niyo na kung para saan, for contact tracing. And meron silang alcohol dispenser dito. Ate, automatic ba to? Yes po. Oo, yan, automatic. Okay. Uy, ang ganda nung couch nila dito. Ang ganda nitong accent chair nila dito. Ah, diba? Parang feeling ko ako yung birthday. So, ito yung kanilang parang pinaka-reception area. So, hanapin nyo lang sina ate para i-assist kayo. Pwede na ba? Ay, ang ganda! Let's go! Ang ganda inside! Hello, ate! Luxers, tingnan niyo yung area, oh. Ah, diba? Ang lawak. Kuya, careful, ha? Huwag mo na pumunta sa pool. Ang lawak dito and perfect. Okay, mas lalong na-excite sa birthday ni Baby Chanel. Saan ang birthday girl natin? Pakita muna natin ang birthday girl. Ayan, ang birthday girl, medyo may sumpong pa. So mamaya, papalitan natin siya ng damit na magiging mala prinsesa ang ating Baby Chanel. Ako naman! Luxers, aside dun sa magandang pool setup nila, is ang daming halaman. Sobrang, alam nyo na, mahilig tayo sa nature. Isa pa nakapagpa-attract sa akin is yung mga kwarto nila. O diba, relate tayo, Luxers. Chanel, Louis Vuitton, Gucci dun sa dulo. Pasukin natin isa-isa. Unahin natin itong Chanel. Feeling ko dito magkukwarto si Baby Chanel ngayong araw. Ang bango talaga. Love the mood. I love the ambience dito sa loob ng room. Alam mo yun, parang nakaka-relax siya. And meron sila dito couch. Air condition po itong room na to. Meron tayong mini ref here. O may drinks. Libre kaya itong mga drinks dito. And of course, drawer. May cabinet, TV. So, meron tayong lagayan dito sa ilalim kapag marami tayong gamit. Ang ganda ng color ng curtain, ang ganda ng accent ng room, at ang ganda ng mga display nila dito. And of course, may kasama na rin siyang CR. Pasukin natin si Louis Vuitton. So, dito naman, itong room naman na to is feeling ko, ayan, pang madamihan. Kasi yung bed na kasama is double deck, dalawang double deck. Maganda to pang family o kaya group of friends, diba? Feeling ko maraming magkakasya dito. Pero of course, we practice social distancing pa rin. So better siguro isang tao lang kada bed. And of course, may sarili din silang CR dito. The cabinet, hindi pwedeng mawala. TV. Ay, ano to? Tingnan natin kung ano to. Okay, ito yung parang ano siya, connecting rooms ito. So, connected na tayo dito sa Gucci. So, ito yung room ni Gucci. Ay, maganda nga kapag family. Let's say, for example, kaming dalawa ni G, dito kami, tapos yung mga batuta natin dun sa kabila. O, diba? May privacy. So, this one naman, si Gucci, medyo similar siya kay Chanel. Sa tayo ditong coffee table. Ang ganda nung dating nitong ginawa nila dito, yung mga display nila. Meron din tayo ditong kettle, mini ref, and of course, the CR. So, isa rin sa nagustuhan ko is meron silang heater para sa mga lamigin dyan, diba? At ito naman ang gusto ko rin dito, sa view, kapag nandito kayo sa room ni Gucci, feeling ko mahilig sa halaman yung may-ari nito. Plantita. Diba?
So aside dun sa mga rooms sa baba na pinakita natin, meron din silang extra rooms dito sa taas. So punta tayo dito sa second floor. So ito ang magandang tambayan ng mga magkakaibigan. Sarap ng hangin dito guys. So meron pa tayong swing. And look sir, ipakita ko pala, ito yung parking space nila. So huwag kayong mag-alala dahil meron tayong mapapagparkan ng mga sasakyan natin. So moving on, let's see may Givenchy. Look naman, si Givenchy, tingnan natin si Givenchy. So here is Givenchy. I love the headboard. Ang ganda ng headboard. And again, ang bango pa rin talaga. And this couch. Dito rin si Balenciaga, of course. Another room for group of people na, ayan. So, meron tayong, again, 4 na beds na pwede nyo i-occupy. And I think this is similar dun sa Gucci sa baba na connecting rooms. Ayan. Ano kayang pangalan nitong kwarto na to? Hulaan nyo. Huhulaan natin. Ano kaya? Balenciaga, YSL, Saint Laurent. Tingnan nga natin guys. Ay, si Prada pala. Oo nga, nakalimutan natin si Prada. So, ito si Prada. Ayan. Hermes, no? Hindi nyo napansin, Givenchy, Louis Vuitton, sa Hermes nawawala. So, ito na yung mga rooms. No, meron pa po sa taas tayo, Hermes. Okay! Yung nawawala, nasa special pala, nasa pinakataas. May third floor pa pala to ate. Ay, sige, puntahan natin. Ay, hindi ba nakakatakot sa taas? Wait, Luxers. Special si Hermes, may gate. Hindi tayo pwede basta-basta. Ate, may padlock ba ito? May doorbell ba ito? Yan, bukas. Come here. Oh. Special si Hermes. So, alam niyo na, Luxers, basta Hermes. Talagang iba, mahal talaga. So, dito, sa labas na Hermes, meron na kayong sariling isang malaking couch, coffee table, parang veranda, no? Then, meron pa dito sa back area. So, may dining table tayo dito. Look. Luxers, welcome to Hermes. And of course, ang bubungad sa atin, ang kanilang Hermes Paris. Yun. So, meron tayong couch dito. TV, mini ref. Ang ganda. Ang ganda ng ambience. Alam nyo, nakaka-relax talaga siya as in. Open natin. Ang sabi sa akin, si Hermes is yung parang pinakamalaking rooms dito sa resort na to. So, kumbaga sa condo, ito yung penthouse. And kumbaga sa bahay, ito yung master's bedroom. Ano ba? I super duper love the headboard. Ang ganda. So relaxing this room talaga. Alam mo yun, kung dun sa mga unang pinakita ko sa inyong kwarto na relax na tayo, what more? Dito sa room. So this is perfect actually para sa mga mag-asawa. Oy, yung mga mag-honeymoon, pwede kayo dito. And then yung mga, yun nga, yung mga ibang alipores nung kasama dun sa mga rooms sa baba. So, para sa isang couple na gusto ng privacy, eto talaga yung spot. B, pwede ba? Dito tayo. Gusto mo dito, B? Sige yung cameraman ko, not search. Okay, I'm ready. Okay, so of course, meron sila ditong cabinet and meron mga
display area din. So, meron silang mga display dito. And, wait, may nakita ko, Luxers. Tignan niyo yung lampshade. Wala ba kayo napapansin? Bag. Sabi ko, ang galing lang. Ang cute lang. Ang ganda na naisip nila dito. And I think ito na yung master CR. Ito na yung CR na sinasabing malaking CR. Ayan. Ano ba? Ang ganda rin dito sa CR nila. So, malaki nga talaga siya. Malaki talaga siya. Here. And, ano tong door na to? So, let's open. Ano? Okay. So, ito yung kanina na nakita natin sa labas. Pag gusto natin kumain, mag-relax. Ay! Ang sarap ng hangin, Luxers. Ang sarap ng hangin. Provincial feels din dito. So, mula dito sa penthouse tuloy. Mula dito sa Hermes room ay tanaw natin ang magandang swimming pool ng resort. Luxers, andito na tayo sa kanilang pool area. So, ito yung for adults. And then, nandun sa kabilang side naman yung ating pang kids. And dito is yung kanilang jacuzzi. As you can see, ang pangalan nitong area na to is the San Laurent area. Ayan. So, let's go. Love seat or lover seat. Yan, ang mga kids natin. Nag-enjoy na sila. Sarap ba? Okay? Luxers, alam ko na excited din kayo na malaman kung magkano nga ba yung rates nila rito. And I have here the price list. Yes. So, meron tayong options. May choices kayo kung anong gusto nyo. Pwede kayong pumili sa connecting rooms, trio rooms, semi-private resort, and the super private resort. So, ano yung pagkakaiba nila? For the connecting rooms, nakita niyo yung pinakita ko na one group room and yung isang family room. So, that's good for 6 person. Then, the trio rooms is pili kayo kung yung tatlong room sa baba or yung tatlong room sa second floor. And that's for 8 person. For the semi-private naman, you have the first floor and the second floor. So, total of 6 rooms na pwedeng i-accommodate up to 16 persons. And yung super private naman is from first floor to third floors. Kasama si Hermes, so total of 7 rooms and can accommodate up to 20 to 25 person. And lahat ng yun po ay complete inclusions na. Meron na silang digital TV, mini ref, separate bathrooms, queen bed, single beds, and free use of amenities. Kasama yung jacuzzi, meron tayong adult pool, kiddie pool, common restrooms, shower rooms, stove, griller, Wi-Fi, and parking for 8 cars. So, since pandemic nga, Luxers, diba? So, alam nyo ang kinaganda dito sa resort na to. Let's say, for example, kayong mag-asawa lang ang magbubook. Gusto nyo lang talaga mag-unwind. So, kuha lang kayo ng isang room, ng isang connecting room. Solo nyo na yung buong resort.
So, ganun siya kaganda. Hindi sila naghahalo ng ibang bisita. So, kung kayo lang yung nakabook sa araw na to, regardless kung ilang rooms yung kukunin nyo, ay kayo lang po talaga ang magiging tao dito sa resort na to. So, that's how they practice safety, social distancing, and pag-comply sa safety precautions natin ngayong panahon na nasa ganito tayong sitwasyon pa. So, kung gusto nyo ng isang family gatherings, ayan, hindi nyo kailangan bayaran yung buong kwarto, yung buong area, kung ilan lang naman kayo. Let's say, kung 8 lang kayo, eh, kunin nyo lang yung 3 yung rooms, diba? Magkano lang ibabayad nyo? 10,000 sa weekdays, 12,000 per weekend. That's for non-peak season. And yet, ang binayaran nyo is isang bonggang private resort na. O, diba? Saan pa kayo? So, sobrang alam mo yun, na happy ako. Hindi ako mapapahiyang i-recommend sa inyo itong place na to, Luxers. As in, I'm super duper sure may enjoy nyo at ma-unwind kayo dito. Dahil aside from yun nga, sa magandang interior nila, sa magandang design nila, napaka-relaxing din nung place. So, Luxers, ang hiling ko lang kapag po napadpad kayo dito sa resort na to, ay please tag me in Instagram and Facebook at Bag Talks by Ana. Ayan, at i-share nyo rin yung experience nyo. Dahil, yun nga, dahil gusto ko ma-experience nyo yung na-experience ko at ng family ko dito sa resort na to.